At ang ganda ng tila guys. Bawat isang pares nito guys is nagkakahalaga ng 110. So hindi ka nalugi guys sa 110 mo. Mas cute kasi to pag may ganitong style na may malala pa dito sa dulo. Maganda. Hello everyone! Welcome back or welcome to my channel. Hello everybody! Welcome back or welcome to my channel. By the way guys, gusto ko munang mag-rate sa inyo na Happy Merry Christmas everyone! Today is December 25. This is a Christmas day. So, Merry Christmas guys and Happy New Year advance. So ngayon guys, ang gagawin po nating content is mag-haul po tayo. Gusto ko po tong i-share sa inyo tong haul na to. Nabili ko po to guys sa Shopee. Sobrang mura kasi to. Kaya gusto kong i-share sa inyo. Baka sakaling gusto nyo ring bumili nito guys. Sobrang mura na to guys. Pang bata to. Terno to guys. So ipapakita ko po sa inyo guys kung ano tong mga klase. So nagustuhan ko to guys. Itong mga tela na to guys. Ito po yung mga i-haul natin guys. Ayan. Medyo madami to guys. At saka ito kang BBI ban. Ayan. Unahin natin kay BB Cases guys. In order ko po to guys, yung terno na to guys is itong lahat guys, ito lahat. Ayan, ito ka BBI ban. Bali 15 pesos kang BBI ban at 10 pesos naman kang BB Cases at saka may 4 pesos ako in order din kasi mag-chance gift kami. So bata yung nabunot ko. So binigay ko sa kanya is terno. Na-open ko na to guys kasi inisprehan ko pa siya kasi ng alcohol bago ko siya ipasok ng kwarto. So, ito po yung pang-BB Cases guys, pajama. Ang pajama guys, mataas siya. So, maganda siya kasi mas taas. Pero, ang top niya po guys is sobrang laki niya. Kasya po sa akin yung top. Ang in-order ko kasi kay BB Cases guys is 8 to 9 years old. Kasi nung nag-order ako ng 7 to 8 years old sa kanya, sumaliit yung top at maikli yung pajama niya. So, naisipan ko na mag-order ako ulit ng pang 8 to 9 years old. So, ito po yung kalabasan guys. Sobrang laki po ng top niya guys. Ayan. At yung pajama naman guys, sakto-sakto lang sa taas niya. At ang ganda ng tila guys. Bawat isang pares nito guys is nagkakahalaga ng 110. So, hindi ka nalugi guys sa 110 mo. Samantalang, pag dito ka bumili sa mga store na talaga dito sa ating lugar, is may tubo na to. Nagkakahalaga na siguro to ng 180. So, 200. Ganan. Kasi malaki siya kasi. Malaki siya. Malaki pala siya. Akala ko maliit lang. Yung pang 10 years, pang 8 to 9 years old. Pero malaki siya guys. Kasi sa akin yung top. Ang laki niya. So, it's okay lang naman. Kasi lalaki din naman si Cases. Ayan. Kaso nga lang guys, gusto ko sana ilagay yung link sa description box. But no, hindi ko na lang siya gagawin kasi hindi siya maganda na sealer. Kasi binigyan niya ako ng kaparihang design, kaparehan ng color. Parang walang nagbago. Parang lahat red. Parang yung pinadala niya kasi sa akin guys is kadalasan red. Ayan. Ito, unicorn. Ayan. Malaki siya guys at sobrang ganda talaga ng tila niya guys. Ayan. At nagustuhan ko din dito guys sa may ibaba na sa pajama niya. May ganun. Kasi kang Cases kasi guys is hindi. Walang ganito. Mas cute kasi to pag may ganitong style na may malala pa dito sa dulo. Maganda kasi siya. Ayan. Lahat klase red yung pinadala niya sa akin. Ito na naman Hello Kitty. Red. Iba-iba siyang design guys. Pero itong design na to ito guys, kasi meron na to meron na siguro dalawang ganito na design yung Peppa Pig. Ayan, ganyan guys. Pero maganda talagang tila niya guys. Good quality yung tila niya. Kahit murahin lang siya na klase na damit. At saka, I support naman guys sa mga local brand talaga na kahit cosmetic or item, support ko guys kasi hindi kasi lahat ng mga mura is hindi maganda, 'di ba? Alam naman talaga natin, tayo mga Pilipino mahilig po tayo sa mura. Mahilig tayo sa mura kaya huwag na tayo mag-inharte. Ayun, maganda naman yung tila talaga guys. Sobrang malamig, malambot siya. Ayan, may Hello Kitty na naman. Oh. So halos kapareha lang talaga guys. Sayang kasi yung seller nito guys is sobrang mura. Siya lang yung nakita ko. Ilang seller ba yung hinahanap ko? Minsan kasi yung kang BBI ban is nagkakahalaga ng tag
85. Samantalang sa kanya is 63 to 65 pesos lang taga Pares. So sa kanya ako na-order pero hindi siya maganda magpadala talaga kasi kahit alam niya na meron ng isa, pinadala pa rin niya yung kapariha talaga. Ayan, ito guys, pinakamagandang kulay, pink, unicorn. May unicorn na sige pero red yun. So ito na naman unicorn, pink siya. Ayan, pink, pajama niya. Sobrang ganda ng pajama guys. At ang kapal pa na talaga ng tila niya. So, hindi ka na malulugi sa 110 pesos mo na damit ng anak mo sa pambahay. Pambahay lang naman to eh. Kahit mura, pambahay lang na ito. Purple. May design siya na star, may angel. Ayan, maganda siya. At, ito na naman, unicorn, red. Again, marami siyang red. So, halos magkapareha lahat yung pinadala ng seller. But it okay lang kasi online na naman. Irespeto na lang natin sila kasi wala tayong magagawa. Hindi kasi natin nakikita yung mga item bago nila pinadala. Hindi kasi siya nagsisend sa akin na, oh, ito na ma'am, ito na pala yung item mo. Ipapadala ko na wala siyang ganun na klaseng seller, guys. Basta-basta na lang siya nagpapadala. At ang tagal dumating, guys, almost 3 weeks. Siguro na dahil sa pandemic, dahil Christmas din, kaya natagalan. Okay lang naman yun. Ito, Mickey Mouse. So, hi to everyone, Kisses. Hi! Ayan po si Kisses, guys. Ayan po, guys. Oh, tingnan nyo, malaki. Ito yung unang in-order ko sa kanya, guys. So, naliitan ako sa kanya. So, nag-order ako ng iba. Kaso nga lang, dahil ang laki niya talaga, guys. Ayan, tingnan nyo, guys. Wait, anak. Oh, ayan, malaki sa kanya, guys. Oh. Sobrang laki. Kasya nga sa akin eh. Pero okay lang yun. At least, may damit na siya. Pang ano ko pa na tong order guys, pangatlo na to kay Cases. Lagi kasi ako nag-order ng materno para ma-remove ko na yung iba niyang clothes na maliliit na sa kanya. Ito guys, unicorn na naman, violet. Ayan po lahat ng Cases guys, ayan. Nagustuhan ko talaga yun, yung pajama niya guys. Sobrang ganda, mataas siya, malambot. At next, ito na naman kang BBI Ban guys. Kang BBI Ban guys is kabaliktaran po sila ni Cases. Kang BBI Ban guys is 1 to 2 years old para po siyang pang-infant na dumating. Ayan, sobrang liit po talaga ng top ni BBI Ban. Maliit. But yung pajama naman niya guys is mataas. Ayan, mataas yung pajama niya guys. Oh. Ayan po kataas yung pajama ni Ivan. Pero kaso lang guys, yung top is maliit siya. So madali niyang maano yan guys, madali niyang hindi magamit na. Ito, Spider-Man, ayan. Maganda kasi yung tila guys, malamig, malambot, ang ganda ng tila guys. At ito din oh, gusto ko din yung sa ano kay BBI Ban kasi may ganitong style siya. May pa ganun, hindi yung straight lang talaga na pajama, may pa ganun siya. Kang BBI Ban guys is halos din magkapariha lahat ng kulay niya. Ayan. Kung nakikita niyo po yung tila niya guys, ganyan po yung tila niya. Sobrang maganda talaga yung tila niya guys. Sobrang maganda yung quality. Ayan po yung sa ilalim guys. Oh. Maganda, makapal siya at saka malambot. Ayan. Ang ganda guys. Maganda siya kasi pambahay to. At ito kasi kang BBI Ban guys, ito, 3 klase ng ganitong kulay guys. Ayan, 3 to, madami. Ito lahat guys, pareha sila ng kulay, 3. So parang yung anak mo hindi na siya nagbibihis, hindi siya bagong binihisan kasi ito, kunwari ito, pinalitan mo siya, magkapareha ng kulay eh. Siguro ito, yung dalawa nito is ibibigay ko na lang sa anak ng pinsan ko kasi ang ayaw ko kasi guys is yung magkapareha ng kulay yung damit ng anak ko. Gusto ko iba't iba yung kulay kahit kapareha sila ng design basta iba't iba yung kulay. So itong dalawa nga to, ibibigay ko to guys para naman sa ibang bata. Kasi magkapareha naman sila ng kulay, useless lang yan. So ayan, red. Maganda ito guys, parang manipis siya. Pero malambot yung tilan niya, manipis. Hindi kasi magkapareha yung tilan dumating guys. May makapal at saka may manipis. Talaga. Ito din, manipis siya. Yan. Ito, magkapareha din kulay to. May kapareha din to na kulay na dumating. Ayan. So, madami kasi ito ka BBI Ban guys is 15 pesos na in-order ko. Kaso nga lang guys, maliit yung top niya. Akala ko kasi masusuot pa to niya ng 2 taon para hindi ako bili ng bili. Kasi sayang kasi yung shipping fee kaya dinamihan ko na ayan. Halos magkapareha kasi lahat ng kulay guys na dumating.
magkapareha ng kulay, magkapareha pa sila, talaga sila ng design. Nakakaloka na talaga to. Ayan, ito maganda to. Gusto ko tong kulay na to, guys. Pero may kulay na din to eh. Pero iba yung design. Ayan. Ito naman si, ano ba to, Pikachu? Yes. Si Pikachu na naman to. Manipis. Yung dumating kay BB Ivan, guys, halos manipis lahat. Manipis lahat yung tila. Halos kang BB Ivan manipis yung tila. Hindi katulad kay BB Kista, parang lahat makapal. Ito, hindi. Manipis to. Manipis to kay BB Ivan, pero malambot siya. Ang sarap niyang isuot siguro malamig. Ito, maganda to. Bagay to kay BB Ivan. Kaso lang, ayan, Mickey Mouse. Si Mickey Mouse. Ito na po yung panghuli kay BB Ivan, guys. Ayan. Ayan na po si Elmo. Hi, Elmo! Ang ganda naman ni Elmo to. Ayan. Iyan po siya, guys. Maliit lang nga yung top niya, guys. Ito, guys, makapal yung top niya. Pero maliit. Maliit siya. Ayan, iyan. Ito po lahat yung na-order natin sa Shopee, guys. Ayan. Ito kang BB Ivan at ito naman kang kang BB Kisses. Ito guys, ito lahat guys, ang nabayaran ko nito guys, kasi may shipping fee na kasi ako, kasi marami to, may 4 pesos pa to, pero nahirap ko na kasi mag-change gift kami mamaya. So, nabayaran ko to guys is 2,700 pesos, kasi may shipping fee po ako na almost 200 na po siya. So, kaya, nirun off po na po siya ng 2,700 pesos yung nabayad ko dito lahat. Tapos, hindi ko na ilalagay yung link sa description box, guys, sa yung seller na binilhan ko. Kasi, baka hindi kayo padala ng maganda din. So, hindi nyo, useless na lang. Yung useless kasi pag maglalagay ako sa description box ng link niya. Kasi hindi naman talaga siya magandang magpadala ng damit. Okay lang sana yun kung pinipm niya ako na, pinadalhan niya ako na okay lang ba sa akin kung magkapareha ba yung kulay, magkaparadis, hindi, wala siyang ganun. So, hindi ko na siya, guys, ilalagay sa description box yung link ng seller. So, maghanap na lang kayo sa Shopee, guys, kung gusto nyo bumili ng ganitong klaseng mga terno, guys, pambahay para sa anak nyo. Madami naman sa Shopee, guys, makahanap kayo na mas mura. So, ito po yun, yung 4 na ibibigay ko pang chins gift mamaya. At ito naman, lahat, kang kisses. Ayan, kang kisses lahat niyan. Pero, ayan, guys, oh, ang laki ng ang top niya. Sobrang laki ng top. Ayan, ang top niya guys is kasya sa akin. Ayan, at ito naman ka BB Ivan. Kang BB Ivan guys is halos magkapariha lahat ng kulay. Yung design. Itong design na to guys is 3. At ito namang design na to is 2. Halos walang nabago. May nagbago man, may iba. Pero halos lahat pare-pareha yung mga kulay at saka yung mga design niya. Yeah. Because it's all planet. This one? Yes. You like this? Yes, because But- it's all planet. Yeah, this is a BB Ivan. Ayan, So, yan ayun lang lang po. guys. Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. And God bless you. I hope na maligaya kayo sa Christmas. At sana, bigyan po tayo ng Diyos ng maraming blessing. At habaan pa po niya yung buhay natin dito sa mundo. Kaya, everyone, Merry Christmas everyone, and advance Happy New Year. Dito ko na po to i-end yung video na to guys, itong vlog na to kasi sobrang mahaba na po siya. At guys, thank you so much for watching, and please guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. Kaya guys, thank you so much, and God bless you everyone. Bye! Merry Christmas guys! Bye everyone, kisses! Bye. Bye everyone! God bless you! Merry Christmas! Bye-bye!